dagiti banbanag nga dyan mo, naggapgapon mo dagiti na pampangunot na. Dagiti babakit ang mo'y babakit niya yung meeting. Jadi, duduwan sa pay nati lugan at bibiyang iti ayan ni. Ito yung kailangan sawat ipagsardangan na. Diyan mo dumanon sa ako di market niya daan. Duduwa pay nati lugan iti ayan meeting. May sangaal daw nagdongpat na pay lakan. Awanan ti lugan. Duduwa talaga roda. Kaya po talaga yung babakit niya yung pinagiti antini kada dainang, dainang. At tutulad ng agudong, tatagatsik ang garong barbaryo dyan. Kilig-kilig ibantay. Kaagudong kayo, kaya papanan nyo, kung nananay di aman. Nanggagkubat ako. Yung kami, ang kami, apa yung kambuman piasin. Kung na mismo, kung nagpaiso, di ako ano nang alaklaan naman di paano naman. Kinuumay na rin ang lakla ko, di asin patna. Kamampay mo lang di cellphone, hindi ka na messenger nga umay ka magla ko, o magpunada. Di ko ang nagpaiso, impat-pat-anda. Di ko ang kanda na rin amoy dyan, manipuli dyan, bisa kang magnada kita tao mo may ay matantanawan may tanangato ka mga ro. At nagpaiso na kasusuon ti asin dyan mo baka na kayo na taga-bilya Garcia na dyan. Diyan mo ano nang alaan na dyan bagana na umay na dyan ang lakla ko ti asin ng tao. Diyan mo mamad to siguro. So pinanagalan natin mamad to at angaw-dangan niya nga mamad to. Hindi na tayo aga-apa kang magkakabsat. Ang mga aga-apa pinabilit na kang lalaki. Sika siguro din ang ibagaan na. Haan, ni katamanong haan na kaya ay gininatay haami nga nadama. No dahil August 15 at dalang sa kalagba ka isang put na nauong piyesta niya po Santa Maria niya. Sa kalagba uuong niya kamo na pagkakalaan na din sabi sa sip-siputan dahan na siputan di baga pangalalaan na. So kunan na ito mamato kunan. Kamu ano sino mamato kata kayo? Tidakas na lagi tayo mamato nga ngasos na ibang bagana. Nga nung nagpilay ka at takarobang dinidaya yung amyanan. Napasakta iso di mangkulkulang ka. Hindi mga mamato natin ay tulupan na kayo lororomang mamunta tulupan niyo kaya't di mapanwag ipanganan. Kunatan to, ay asa bali mo na dali diya klase mamato mangdadaon. Ni propeta dito kanta ni Isayas, di nagkanta ni Maria niya. Iti nagsigugan, nagbunan na panagkanta ni Elizabeth na masigog na manang na. Toy puso ti daydayaw na kunanang inkantangan nagdaydayaw ni Diyos. Ngam ni Zacarias, hindi naganaton ni Elizabeth, ika nagparang ti Anghel. Magpupuor din senso, nagparang ti Anghel, at sinugto ni bagat mo. Balbalatong naman na ka magpakitan. Haman, napahang kamamati, agumal na itong nagumalan. Agingga nga naganap ni Elizabeth na asawa na hanga nakasaon. Agingga nga indagong na itinirutlo, mapakugit ko na natin kultura ng itinirutyo. Idibyayan, anya di panagan tayo, saki, kung natin ikinaluman niya, saki di panagaan, anya nga ron, Juan. Kadakabyayan ni ka, hanga Juan tinagan na Juan. Juan tinagan na. Kaya tatang, hindi na ibaganan tayo dyan, Juan kunanan, nagsakuman ni Zacarias. Kaya di nagsakuman ni Zacarias, hindi natin baganay sila ito, yung patunak, yung propesina, iyan na impat ko na, nanyang ibaga na, madaydayaw ni Diyos, ni Israel, intanok na, sinarungkarong na, dagiti tagtao na, para magkandan to, dagiti kabuso, i-rimbaan na, dagiti natuturay, sinapataan natin ni Karina, ni Abraham at Karina, kat sika anak ko, managanan kanto ang propeta ni Diyos. Intuloy na niya, amunan, diyan mo na sa ano pa nang ibagat ni Anghel, kikuha ng impan to na managalan kanto ang propeta ni Diyos, kat isagalan to tidalan ti pagnaan na maumay diyan. Impan to na nga kasi ti pagbalinan ni Juan Amunyan. Kaya agpay sumbat, nagbalik ang propeta, nagbalik na Amunyan, agraman di alam ni Diyos bilang niya, gana impan to na.
Diyan mo yung sigurado na ito handa mo na ibaga, baka impaltiin mo lang, angel natin, ibaga mo natin, angel, ano kita mo, nangalaan ng originalis na nagbaling na kasiyay. Kaya dinagparang ni angel, second record tayo, nagparang, gagapulaan, di pa nagsikog na. Siguro nangalaan na tinalis ni Zacarias sa kastoy. Siyempre, handa na ibaga, ng baka kabayaran di pa nagmumul na baka nagtutuloy ganapan, siya lang ka namin, personal opinion. Kasi ano nangalaan ng muna tayo, baka nagtutuloy ang nagparang ti Angel Quintuana. Kiimbaga na nga, agbalin ko makastoy, dito anak mo, agbalin ko nga, isuntok mangili sa gana, tidalan ti anak ti Diyos. Siguro, hindi na ka na naibagang tiragsak na, nagdaydayaw niya po Diyos. Huwag kakapsat, uri na kayo nga nagana. Di mo di ay hindi aganak kayo. Kasi kamatatan, anyan tumatipat balinan na dati ng anak ko. Ay, agbalin ko nga engineer. Agbalin ko nga doktor. Agbalin ko nga, anyan di kaya diyo pagbalinan. Agbalin ko nga maestro. At daan di vision tayo, at dali jay kaya tayo mga pagbalinan na hindi anak tayo. Hanggang nga nagputot ka na. May warwaradan to ng tagtuyan na si Biblia, nagpaspasalay. Agbalbalin ko lang ang mga pilisopog to ilukuman. Nga awan ti pagbalbalinan ng mga pilisopog to lang kaya mo ano mas di mo ambisyon tayo. At daan ay ambisyon, at dali plano tayo kadagiti anak tayo. Amin tayo. At anak ka makanya mo ti pagbalinan ng to dito. Anya di kayat mo maalakal. Kasi alay pagto tayo magdijay masabay ti kaaraw mo na nagdumag ka engineer ka nagbalik mo na engineer di accountant mo nagbalik mo na agpat-patay ti wete di maestro ka sa mula English no nabarutag apay adda na kaya tayo mapagbalinan adda di ipagpo tayo adda di plano tayo para kadagiti ang tayo kaslamot na kini sa Zacarias adda mo di pampanunutan tayo na pagbalinan da. At damo ka DJ kayak tayo kumang. Tika ako na narunan doon, maka-apay ang madadaan. Apay ang mati, apay ang nagbalin. Kasi di mo ni Zacarias, amunan. Nung tika ako na nag-imbaga ni Zacarias, kas na kukureto. At dapat isaw tayo mabarbari na pagbalin to. Isaw na kasi uragon. Si kaanak ko, managaran ka to, propeta, agbalin kanto nga isaganan mo tidalan kasla concrete di panangi awan tila tay barbari sapay ko awan tila na konkreto di panangi bagana iti daytoy nga masakbayan ni Juan Amangunya kuno kititakan tayo man iti lubong tayo no kas ano ti panana di sa sudan na ron kas ano nangalaan tinalis ni Zacarias ni bagana ito. Siguro diyahan na nga panamati kini Gabriel na anghel nga aganak ni bakit na inya naganan agsigo iyanak nanto gaputan ng tumal siguro nagbabawi ganda na no anya dili kayat ti mensahe ni Dios kada tayo dinandun na no anya di plano ni Dios sigurado nga di ba nangibagana nga martir baka maputed to pay ti ulo na di ba maputed ti ulo ni Juan Bautista di pa nagsauna di no amo mo siguro kayo ni kasla ko na rin na kay kami sa Zacarias na natamunan di pa pala niya anak na kada tayo lang ang panahon na iti propeta kag sa ti pudno kapayro mo naman inya na ganang mamartir naman nang baka amo na pay kiti dayayan baka no panang siraragsak di naman nagparamo ni Dios anya man ti pagbalinan tayo ng anak na ni Zacarias siraragsak di naman nagparamo ni Dios ado dagiti bendisyon na bigbigan na numan pa'y naladaw. Tanaladaw karon day kay panaganak ni Elizabeth na pagod na. Naladaw karon kuno pa'y kasta di puso na agrag-rag ko ti pagbalinan mo dito yung anak na. Kuno na tayo matatay, apay tayo maditi panagbiyak tayo. Paiso anak ay nanagan na dapat abroad, dapat trabaho yung lang apaya. Nagdalumang ang mga parabang pagita nyo. At damo na lang tayo selfish, managing bubukod na para lang di bubukod
gagayim ko. Nakay na may mistra nga bumagang nag-agree tayo. Taapay, hindi mo nagpasyan, ay hana po. Pag-ipanan nyo takwar tayo, ala po, sarot ko na tayo po. Pima, hindi na pinakaruan mo ito, Ilocosor. Aman mo na. Hindi na pinakaruan di Pilipinas. Apay, sayang ako, parang ito ka lagi tayo, apo. Dahil tayo Ilocano, ay narigat, as na nag-grigat ka na tayo, maawan masak bayan, DJ. Apo tayo, DJ anak tayo. Kasi nag-grigat ka na tayo na awan lakit pagbalinan nan. So ano ka duman ako, very proud tayo man niya. Nung nag-graduaran na tayo mga Pilipino na ako, sabit mo man DJ, ayang di niya na ganan, ditigyo man di diploma, okay nung kakakaasi mga nagkarkaramon mo, hindi nagsaksakarong ang lagayan, hindi nagbasbasa ka na niya na ganan, naglilibas na mga nag-graduate mo, ako very proud ka man. Lagi tinadlo mo ni Jeperuar ti Malayda. Nakatropos mo ta. Ayuray sa pangin. Barbari lang tuloy. Nung dati idol ko, ti kakaruan. Nga po, nasabat ko. Pamanang-manang. Hindi, nagtagaribada. Nagbubukol yung ulo na talaga na hindi ko na matinungan. Napaya ako na napagpagpakulot. Mga nagsiksi. Hanapin mapagput ang dali plastic na ikan na. Napaya nagpagpagpagpag. Una po, college, daycare ba? Busy. Kung ang malaki, di mo na niya na ulit isang gano'n. Haano at DJ ragsak tayo. Di ko na tayo, di mo na kayo na naganak. Titrupi tayo, dati Ilocano, marunong ka natin Ilocano niya. Titrupi tayo, di diploma, di jay. Anak tayo. Ti banlay tayo, dali anak tayo. Itag tayo mo, dali tayo hantay na nalpas, dali tayo frustration tayo, dali tayo hantay na nagbanlay yan, lumabalbalik, itag tayo amin, nung dudat luma, madi. Taapay, pinagsunod ng diumpingin, ay apo, hangkumad na, ay parik na dahil dirigat, na napaspasara, ay hindi na maatrabaho, apo di kukudan ka sa kadanan mata, cellphone mo lang mabalindan, ay gananan, aginaw, ay Diyos ko, kada aginaw, maikat na din niya, pangigdanan pita sa tirurot ko nukas dyan. Hanak ko ang trabaho, cellphone lang apaya, narigat mo pa, na ipalakam tayo, may lakad ako, dahil di rigrigan tayo, isuda na ginagahan, balay di. Isuda na nagkasagot na nakimahan mo yung suro, ipagaropyo mo na dahil panangisakit yung kanakuhan na kahangin na pagtrabaho na yung susuruan ng trabaho, ay nagitang tumayat, bumagsak ng tumayat, nagiging tumayat dati, sumarunoy sa ano, kayang mo agbarlagi, dahil ka anak mo, kayang mo agsakripisyo, no, anya din na rin ng narigat, anya din na rin ng hamuman, ang kanay tayo, naslakad na kami, magdan na, karot lang yung kamangag, magdan, hanman na nakas dyan, surusuruwang adi galang panagsakripisyo, surusuruwang di galang na agbarin na nasayaat. No, kaya kung agbalin na nataknan agad, uray basit lang ang matakay karkarigat ang matakay taknan. Haan na kadali di ka na nagsangog ka, burara, laan, bugka, ngay peptik tatan. Di may isang nakapintasan di ka na good example. Kita nyo ni Zacarias, good example mo na paragin ni ko, paragin ni San Juan na paya. Urayhan na mga anak, urayhan na nga ng asawa, nagtalingan tayo tilintag, nagtalingan na nagserservi. Mayang mga pagtulatan ni San Juan Bautista ni Zacarias na uri nukas niya tas jay, nahaan na nga inibatan tinagkarkarara. Isunod ang duman o kitaan tayo dahil ito nga nagbalinan ni San Juan, ala pinili mo ni Diyos ni Zacarias, dahil mo na good example mo lalat na. Iso nga nagbalin mo na natural, nalintag mo, dahil kayo amana. Kano ang damang tayo pagbalinan, dahil tayo, apo, anak, kitaan tayo, ano na yung pagpatulat, ang damang kasi, haan mo ang perfect, nung masakol ha. Naggagad kayo, isa na kayo man. Kanya na ganan, kanya na ganan, siya atin yung makilalang, burara ka man. Siya atin yung kanya ganan, agrespeto kayo, kasi ka mismo ka din pag-respeto mo kita. Papaan na di magbaga tayo. Alam ni Zacarias, nagpuyan, inkantanan, impantunan,
masakbayan, datan ni San Juan. Datan ni San Juan isagatan ng tidalan. Kanya ti panggutay amin, na inaramid amin ti Diyos daytoy, para kada tayo at tao. Iplinano amin ti Diyos daytoy, tapno maitamok tayo at tao. Anya pala ti rason na ha, di mo ikarkarigatan ti simple. Anya pala ti rason na di mo ikarigatan ti balit na nalintag. Anya pala ti rason na di kaya sakripisyo para itipod no. Kadagtan ti kinamanagayat ni Apo Diyos kada tayo, nakadungdung.